akin at hindi ko alam na meron na pala siya before pa pala maging kami. Alam mo kung sino ang taong mahirap kalimutan? Di, yung taong nakapanakit na nga sa'yo, hindi pa nagbayad ng utang. Yung taong pinagkatiwalaan mo, tinulungan mo, iniahon mo. Yung pala, pinagmumukha ka lang tanga. Shoutout sa lahat ng mga user dyan. Yung tipong mangga. Pinaglihi sa mangga. As in, manggagamit. Bakit may mga ganong klaseng tao? Paano nyo po nasisikmura na manggamit ng ibang tao? Ganon po ba talaga kakapal ang mga mukha ninyo? Ibang klase naman yung skin ninyo. Ano yan? Made of leather? Charot with darot. Kaya nga hindi na ako magtataka kung may mga kabisyo tayo dyan na kapag tinanong, anong workout mo? Ang isasagot ay, magbuhat po ng bigat na nararamdaman. Nagbubuhat ka nga pero mabigat na nararamdaman. Ay, magmahal ng tapat na totoo. Para patas-patas lang tayo dito, kabisyo. Tas kapag may utang ka, utang na loob, bayaran mo naman bago kayo magkahulihan. Nangutang ka na nga tapos niloko mo pa. Tindi. Bago mangutang, siguraduhin muna, hindi man loloko ha. Siguraduhin mo muna, maayos kang tao. Hindi yung kapal-kapal na mukha, nangutang, manghiram, babayaran, pero hindi pala babayaran. Thank you and goodbye na lang. Yan po, yung pinagdaanan nung top secret sharer natin kagabi. Mamaya kaya, ano kaya naman yung revelation ng ating top secret caller? Well, abangan nyo po yan kasi marami tayong mga sikreto ngayong malalaman. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagsiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Pumanaw ang asawa ko na may itinatagong lihim sa akin sa loob ng 20 years. Yung 20 years na kayong magkasama sa hirap at ginhawa pero hindi mo pa pala alam ang lahat tungkol sa iyong asawa. Meron pa rin pala siyang isinisikreto sa iyo. Bago muna mategi bells ang inyong mga asawa, siguraduhin nyo munang matanong ninyo, babalatan nyo ng buhay. Tanungin nyo na ngayon kung ano yung mga inililihim. Kung ako siguro tatanungin ko yung asawa ko. Ano pa yung mga properties mo dyan para aware ako? Ano pa yung mga ari-arian mo bukod sa sarili mong pag-aari? Charot with darot. Anyway, kabisyo, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling nyo po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? 50 years na tayo, kabisyo. Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi
sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1